Oh, salita kayo! Sa TV para tao nakatingin lang. Mami! Ito, inayos ko yung mga coaster. Ginawa ko na lang ano. Yung TV. Ginawa ko na lang ano yung coaster. Kasi luluto kami na. Ititira namin sa barbecue. Siyempre, pork yan. Ayun na, inayos na namin yung kwarto, yung loobo. Inayos na namin. Snoopy, panot. Ano Snoopy nasan? Oh, ma, oh. Ayan na yung Snoopy mo, oh. Ayos na lahat. Taki, kay Sansi galing yan. Pinapakain na. Para may picture ni Sansi mo, eh, daming picture ni Sansi. Ayun, si Matt Chopes, oh. Ito yung Christmas tree, oh. Ito, medyo makikita yung kaliwanagan. Meron na kaming living room sa labas. Living room sa labas. Oh, dali. Isa na, dali. Matatapos